welcome back again sa ating YouTube channel. So, andito naman tayo for another video. And yes, ito na nga ang pinakahihintay nyo. Ang i-unbox ang bagong release and it is Realme 5. So, before that, I would like to say thank you so much muna for your time for watching this video. At kung bago ka sa channel na to, ay mag-subscribe ka na and hit the bell button to be the first to see my latest uploads. And by the way guys, sa mga hindi nakakaalam is, nagpapag-giveaway din ako kasi I just reached 150k subscribers. So, sa mga gusto sumali and malaman ang mechanics, mag-join lang kayo at panoorin nyo ang aking 150k subs giveaway video. Ilalagay ko sa aking description box. So, that's it, Techies. Good luck, everyone. And so, yan na nga, guys. Andito na. Mag-unbox na tayo ng Realme 5. Yes, ang pinakahihintay. Even me, I'm so excited to unbox this one. As you can see, pare-pareho lang sila ng box ng Realme 5 Pro. If you guys remember sa aking Realme 5 Pro unboxing, ang difference lang nila is ito is medyo may kaliitan. Yung Realme 5 Pro kasi is bulky yun. Pero yung design, same lang. And guys, this one is very power din yung specification niya. Note, meron siyang 5,000 mAh battery capacity. Meron siyang quad AI cameras din. And meron siyang 128GB internal storage. And ang nakagandahan din sa kanya guys is meron din siyang diamond cut design. So excited na ba kayo? So, huwag na nating patagalin pa. I-unbox na natin ang Realme 5. As we open the box is meron tayong mini box. And as we open the mini box, nandito yung kanilang jelly case. Ayan. And as we take this off, makikita agad natin yung unit, no? But then, again, as usual, set aside muna natin yan para makita yung other accessories. Ang accessories niya is same as usual. Meron lang tayong wall adapter. At ayan, yung Realme wall adapter niya. And yung micro USB cable. And wala nang iba. So, tingnan natin directly itong unit, no? Guys, i-take off na natin itong mga cover niya. And ito na nga ang likod niya, Techies. Ayan, meron nga din siyang diamond cuts. And the color I have is crystal purple. So, as you can see, meron siyang fingerprint scanner din. Meron siyang quad AI cameras and LED flash. So, you can see sa right side ng smartphone na to is nandito yung power button. Sa left side, nandito yung volume rockers and SIM card tray. Ang sa kanyang SIM card tray naman, meron siyang tatlong slot, no? Dalawa for the SIM card at isa separate slot for SD card. Ayan. Sa upper part, guys, wala namang nakalagay dito na kung ano. Sa lower part, makikita nyo yung speaker, micro USB port, and microphone, and ang kanyang earphone jack. So, comment ko dito, maganda siya, guys, kasi holographic din ang kanyang design. Pasok sa mga youngsters din dyan ang kanyang design. Hindi din magkalayo yung design niya kay Realme 5 Pro. Ayan. So, nandito na nga siya. And so far, okay siya kasi elegant din naman pala yung design niya. So, parang makakapag-isip ka talaga, mumurahin ba talaga to? Or baka mahal to dahil sa design niya. So, aabangan nating lahat ang price ng smartphone na to soon. Ayan. So, guys, buksan na natin ang smartphone na to para makita natin ang kanyang display kung maganda ba. Since this one has HD Plus screen display. Malaki ang kanyang screen. Actually, this one has 6.5 inches screen display. So, mas malaki siya sa Realme 5 Pro. And, ayun, maganda ang display niya, guys. HD Plus na nga. And, pati yung icons niya maganda rin. And, same lang din, parang drawer lang din siya. Nang paganyan lang para makita yung other icons. And, slim lang yung bezels niya, guys. And, I like its notch design too, here at the upper part. Another thing na nagustuhan ko dito, guys, is protected na yung screen niya ng Corning Gorilla Glass 3 Plus. So, hindi na siya basta-basta ma-scratch. And good thing pa nga is may free tempered glass pa sila, na nakalagay na. Pagdating sa kanyang specification, hindi to napapatalo. Actually, this one, guys, is powered by Qualcomm Snapdragon 665. And meron siyang 128GB internal storage and 4GB RAM. And another thing is octa-core na din ang processor na ito. And what I like about this also guys is yung battery niya kasi meron nga siyang malaking
battery. Yes, meron siyang 5,000 milliamp hours battery capacity. No, kahit hindi man siya USB Type-C, pero bawing-bawi naman sa battery niya, guys. Ayan, so tingnan naman natin ang kanyang cameras, no, kasi meron siyang quad AI cameras. Meron siyang 12 MP for the first shooter, the secondary is 8 MP, and the third is 2 MP, and the fourth is 2 MP. So yung 8 MP niya, guys, is for wide angle, yung 2 is for the macro lens, another 2 is for the portrait mode. At sa front naman niya, guys, meron siyang 13 MP. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo sa screen ang mga sample shots ko. Ayan, guys, actually, kinuha ko yung mga picture na yan. Natural niya yan. And sobrang ganda, sobrang linaw. Sakto lang yung vibrance and yung sharpness, no? Hindi saturated. Sakto lang talaga, guys. I like it. Makita nyo rin dyan ang kanyang portrait mode and sobrang linaw din. Intense din yung kanyang blur effect, which is really nice. And so guys, this is the front camera of Realme 5. And ayan, maganda siya guys kasi malinaw. And sa mga gusto tong gawin pang vlogging, pwede na rin na siya guys. Kasi maganda rin naman yung audio quality niya. And ayun, yun yung maganda sa quality niya guys kasi hindi pixelated, diba? Kasi yung iba pixelated and delay. Ito guys, hindi. Maganda ang front camera niya. And vibrant. So guys, ang sa kanyang front cam, sobrang ganda. Nai-enhance niya yung skin mo, no? Hindi yung sobrang natural lang talaga, pero maganda guys. Kasi subtle lang ang kanyang beauty effect. Ayan. Sa kanya namang rear cam, makita niyo dyan yung mga sample shots ko. Hindi din nagpapatalo ang rear cam niya guys. Maganda din kasi vibrant. Ayan, makikita niyo dyan. Even under the sunlight exposure, no, hindi nag-exaggerate yung kulay or naging saturated. Ganun pa rin. Maganda. Ang sharpness na guys, okay lang. Tama lang din yung timpla. Ganun talaga yung Realme. Hindi talaga sila masyado nagkalayo sa kuha dun kay Realme 5 Pro. So guys, impressive. Kapag Realme talaga guys, pati yung cameras nila, hindi din sila nagpapatalo. Now, how much more sa kanilang system, sa performance ng smartphone na to, sa gaming, ayan, sa kanyang charging, sa kanyang draining, sa kanyang heating, diba? Or kahit ano pang matetest natin sa kanya. So, abangan nyo yan. Magbibigay tayo ng full review about this Realme 5. Sa ngayon, unboxing lang muna tayo and first impression. And so far, na-impress ako sa kanyang design. Nakaka-in-love kasi ang ganda niya. Like, attractive para sa akin kapag mga purple, crystal purple. Lalo na crystal purple ito. So, napakaganda talaga niya. And ayun, plus points pa talaga kasi napakalaki ng battery and napakalaki ng storage. And plus yung cameras niya guys is for AI quad cameras na. So, saan ka pa makakahanap ng ganitong klaseng smartphone na for sure, murang-mura lang. So, abangan nyo yun guys, ang announcement ng prices nito, ng Realme 5 Pro and Realme 5. Alam ko hindi na kayo makapag-antay. Same as me. Excited ako malaman ang mga prices nito. Lalo na to kasi napakasulit na niya. Ang laki ng battery, ang laki ng screen. And by the way, sa mga nagtatanong sa build niya, glass stick po yung design niya sa likod and sa front, gaya ng sinabi ko, protected to ng Corning Gorilla Glass 3+. That's it. Yan lang muna sa ngayon ang ating ibibigay. Teaser lang muna. At magbibigay tayo ng full review soon. So, abangan nyo yan. So, thank you so much, Techies, for watching this video. I hope you guys will leave a thumbs up. Don't forget to comment below if you have. Share this video to your friends. And subscribe to my YouTube channel. And by the way, don't forget also to join my giveaway and follow the mechanics. Good luck, everyone! Isha-shoutout ko si Kendrick Garcia. Hi! Thank you so much for watching Lee's Tech Channel. Si Raymark Panugaling, si Annalisa Mendoza, and si Hatsumomo Ayasaki. Ayan. So, thank you so much guys for watching my videos and see you again till my next review. Bye!